oko ako may, may makikita sa sa mali. O okay lang sa akin na sabihin mo sa akin na mali ako. Na dapat itigil ko yung ginagawa ko. Para hindi siya nakakabuti para sa akin. Hindi ko siya take as offense. Pero sa, sa age ko na ngayon, na para sa akin, parang okay na sa akin. Pero walang mali talaga kung gusto mo talagang baguhin yung buhay ng mga tao. Lalo sa mga kaibigan mo na sabihin mo sa kanila na itigil na nila yung ginagawa nila. Parang sobrang unproductive na ng buhay nila. Parang it's time to think about your future. Natural sa tao na mag-seek ng revenge. Pero sa akin, you can revenge but in a different way. So let's let's say na yun nga, nung, kunyari, sinaktan ka. di ba? Diba? Hmm. Imbis na gumanti ka, huwag mo nalang gawin yun sa iba. Turo, turo tu mo sa tao kung ano yung nangyari. Hmm. Pa paano may iwasan yung gano'n? Parang gano'n na lang yung revenge na gagawin mo. Kunyari, uh, parang nagkamali ka, niloko ka ng isang tao, gawin mo siyang way na turo sa ibang tao na para hindi na sila magkamali. Yun na lang yung revenge na pwede mong gawin. Ang naalala ko dyan, na naalala ko dyan rin yung kanta ni ano, eh, ano yun, MYMP, yung ano yun? Someday, <laughs> someday someone's gonna love me the way I wanted you. oh uh, uh, um, uh, Ang pang, ano, na-, na realize ko parang habang, ewan eh, ko kung bakit ko naisip yung kantang yun, na parang ang pangit naman nun kung hahanap ka ng bago para lang magsisi yung nanloko sa'yo. Oo. Uh, <laughs> yun yung pangit na klase ng revenge, di ba? Oo, uh, pangit. Maganda kung makahanap ka dahil mahal mo talaga, di ba? Hindi yung, ay, ito, ito na yung boyfriend ko, magsisisi ganito, di ba? <laughs> kuyo to sa akin pag nagkita kami parang <laughs> yun. Yun, yung para sa akin yung message nung ano sinabi niya. Pero ano eh sinabi niya yun, yung ano yung sinabi mo ni Will Smith na normal daw sa tao mag-seek ng revenge. Uh -huh. Hindi ko kasi nasin ng buso eh pero clip lang siya eh. Pero uh -huh. normal daw sa tao mag ng revenge pero ang pa, ang problem doon is siguro nga pag bad yung intention mo magbabackfire siya lagi sa iyo. Oh. Ba, may gusto uh, akong na tao. Si ilang best na nangyari sa akin diyan, pagkuyari. May isang bagay na hindi nagustuhan na nangyari sa buhay ko. Isa start ko na isisi sa iba. Tapos magsisik ako ng revenge doon sa taong yun. para ipamukha sa kanya ng mali siya. Pero parang, kung nagawa mo yun, parang ano bang natutunan mo? Parang walang worth eh. Kung masaktan mo man yung taong yun, nasaktan ka na rin niya eh. <laughs> di ba? Parang nangyari na eh. Ano na lang yung magandang pwede mong gawin sa mga nangyari sa iyo. ba Prevent, prevent mo na mangyari sa iba. Nabubulag ka nung ano, nung yung kagustuhan mo na <laughs> maghigante. Oh. Na hindi mo na nakikita yung mga lesson <laughs> sa oh. nangyari, di ba? Hmm. Kaya, tingin ko yung pag may gusto kang patunayan, ewan ko, para, para sa'yo, di ba, may kasi sa family mo, sa magulang. umabot sa point mo dati na gusto mo silang patunayan na mali sila? Parang may ganun ba? Oo. Ganun nangyari sa akin. Hmm. Na, uh, siguro, kailan ko lang din naman natutunan. No. Although natututo pa rin ako na iwasan na lang na isipin ko na lang na yung success ko ngayon di dahil sa kanila. Natutunan ko to through, you know, knowing myself, identifying yung mga flaws ko as a person and as a, you know, yung sa career ko, yung mga pagkakamali ko. So, hindi ko na lang binabasa sa career. Alos, hindi ko na nga, hindi ko na iniisip yung mga, mga nangyari sa akin. And, eh. Hmm mga nangyari sa akin na, uh, noon. So, hindi ko na siya, parang, hindi ko na siya ginagawang fuel. Pero naging ng pathway, Parang pathway din siya kasi, uh, ano eh, doon ko na realize kung ano yung dapat kong gawin eh. Parang ina trigger sa akin na dapat maging, maging successful ako, parang pamukha ko sa kanila. Parang yun yung start. Pero uunan na nga, natutunan ko na hindi siya magandang isipin na ginagawa mo yun para pagmukha yung tanga yung isang tao. Hmm. Hindi talaga maganda. Hindi siya maganda. Buti parang hindi siya, mag siya maganda pakinggan. Eh. Parang, uh -huh. parang pag sinabi mo sa ibang tao na ginawa ko to para ipamukha sa pamilya ko na gano'n na gusto ko maging successful para ipamukha sa kanila na nakaya ko yung sarili ko. Hindi siya maganda pakinggan eh. Shouting Paano na, ko sabihin? Uh, ang, no? ang ang nangyayari sa akin ngayon, thought process ko pag mayroon akong ginagawa, pag in ko ba yun sa anak ko, parang, ano may isip niya? Ano ba naman itong tatay ko? Uh, yeah. <laughs> Pero tingin ko, ano eh, iniisip ng tao, <laughs> na, kasi yung nararamdaman mong normal lang na maramdaman mo siya, di ba, na pag nagalit ka, may gusto kang, magsik ng revenge, ganun. Mm -hmm. Pero, Iba pag aware ka na, ay, hindi maganda tong naisip ko. Para sa akin kasi, tingin ko, hindi siya nagagawa ng tao kadalasan kasi iniisip nila pag nag-grow ka na, hindi mo na mararamdaman yung lahat ng ganun, yung gusto mo mag-revenge, ganyan. Mm -hmm. Tingin ko, lalo na pag self-aware ka na, tingin ko kasi, yung tao na nag-grow, hindi ibig sabihin nun, hindi niya hindi na siya makakaramdam ng lungkot, ng galit, mm -hmm. ng revenge ina accept niya na nararamdaman niya 'yon. Pero ano, binibigyan niya ng attention. tapos siya, tulad ng ginagawa mo, iniisip mo, maganda ba dudulot nito pag ginawa ko 'to? Makikita ba ng anak ko na mabuti 'tong gagawin ko o 'tong ko? Kaya tulad para sa akin uh, nung na-discover ko yung accountability na responsable ako sa buhay ko, sobrang mas nagiging okay yung buhay ko kasi hindi ako na sa stuck uh, sa lugar na pakiramdam ko wala akong kayang gawin. Pero at mm -hmm. the same time, tingin ko kaya kaya may mga taong takot maging responsable, maging accountable kasi feeling nila pag accountable ka, wala ka nang wala ka nang dapat mararamdamang insecurity, wala ka nang dapat mararamdamang mm -hmm. sense of fear or takot. Mararamdaman mo eh. Hindi mo maiwasan 'yun. Nasa mm -hmm. ano yung gagawin mo after mo mm -hmm. siya maramdaman? After mo mo mag-reflect sa nararamdaman mo, di ba? Talagang dating talaga sa puto ng buhay mo na pagod ka na main insecure eh. Na isipin mo na lang yung sarili mo. <laughs> Parang tatanggapin mo na lang kung, kung anong meron ka. Pala mo siya may improve. Yung na lang eh. Yun lang talaga yung kaya mong gawin. Hmm. Tsaka ako na-insecure pa rin ngayon eh. Pero ang naisip ko, may mga papalaba ako pag pinairal ko itong oh, nararamdam ng oh, insecurity. Mm -hmm. Diba? nag-focus ako sa intention ko kung maganda man yung intention ko. Hmm. So, good intentions anin? Uh, will trump bad intention. <laughs> Kaya, oh. kung may gusto kang patunayang mali sa tao, unang, wag ka lang focus doon. Kung, kung may gusto kang gawing mabuti, gawin mo siya dahil yun yung tama. Yun yung, yung maganda para sa sarili mo. Tsaka para sa tao sa paligid mo, di ba? Yun yung ano eh, isa sa mga nabasa ko sa, sa book ni Steve Harvey. Parang sinabi niya, parang half ng buhay niya, parang kinukumpara niya yung sarili niya sa iba na, na yun nga, parang bakit siya, yun nga, insecure talaga siya, sobrang insecure niya. Kasi nag talaga siya eh. Parang overtime na, na ano niya na yun, na overcome niya na yung stutterness niya. <laughs> so, sobrang, ang ginawa niya na lang na, gusto niya, parang, nag- nagkaroon na siya ng pang rage sa sarili niya. Nagagawin niya na lang, you know, mapahiya man siya. Mm. Ano ba mawawala sa kanya? Sobrang sobrang hirap niya nakatira lang sa sakyan niya. So, yung isa rin sa mahirap gawin eh, no, na tsaka at tsaka isa pa, yung problema sa kanya noon, gusto niya lang yumaman, gusto niya magkapera. Hmm. Gusto niya malamangan yung iba. Parang, parang sobrang hindi mag-ganon kaganda yung intentions niya. Alam naman natin lahat kasi na im, im, kailangan natin pera, di ba? Pero, uh -huh. ba, diba, kung yung tao na gusto yumaman dahil gusto makatulong sa iba, tingin ko yun yung taong mag-strive compared sa tao na gusto lang yumaman dahil gusto patunayan sa magulang niya na successful uh -huh. ako, hindi dahil sa inyo, maganda di ba? Ang, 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 galing nga, ang galing nga Steve Harvey. Parang ano niya, hindi siya nag... Doon ko na ko inspiration na hindi mag-focus sa sa kikitain ko sa trabaho, sa sa career na tinahakoy. Ang ginawa ko, nag-focus ako kung paano ko ma-enhance ma yung craft ko, paano paano ko ma-enhance yung gift ko. Kasi sabi niya, over time money will come pag dumating ka na doon sa peak ng ng ano mo, ng ng gift mo or yung yun nga, yung yung career na inaano mo na tinatahak mo. May, so, tanong, may tanong ko sa tungkol dyan. Uh, mm. Kasi yung nabanggit mo na hindi ka nag-focus sa pera. Ano eh, hindi siya makita ng ibang tao na pag sa pera ka lang talaga nag-focus, parang mas lalo kang mapapalayo sa kung ano yung gusto mong mangyari. Mm. Pero at the same time, alam natin na importante yung pera. Yung ibang, yung ibang tao, hindi nila ma-afford na may i-person silang dream or passion na kung saan hindi ka muna nakikita, di ba? Pero para ikaw, ano kasi ikaw ano eh, parent ka na nung ginawa mo 'yun eh, yung pinursu passion mo. Paano siya naging challenge? Ano yung nag, pinaka naging challenge? Kasi may mga ba may mga tropa or kakilala tayo na hindi na nila ma-pursue yung passion nila kasi na nila ang dami na nilang responsibility, meron na silang anak, da, da, dalawa na anak, yung yung, anak, pinaka yung, pinaka-challenge talaga in time. Hmm kasi talagang naging kasi sobrang gahol na ako sa time eh. Pag nag-aaral ako, nag-work ako tapos tatay din ako pag uwi ko sa bahay. So, so, may, aspect ba ng pagiging parent na sacrifice mo? Paano ang Sa, ba, sa pag-aaral mo. Kasi nagtutok ka sa pag-aaral, di ba? Talagang mm -hmm. yung time mo naging strict ka, hindi ka na... Oo, oh, naging strict at saka yung... sobrang, sobrang focus ako. Sobrang focus. Talagang pag time ko mag-aral, mag-aaral talaga ako. Siguraduhin ko yung babasahin ko, maintindihan ko agad. So, yun yung doon ko natutunan na kaya ko pala mag-aral. Kasi noon sa school parang mag magbabasa lang ako eh, pero hindi ko intindihin. Oo. Oh. Kumbaga hindi ko mapupulot lahat ng lesson doon. So <coughs> so doon ko siya natutunan nung nung mga time na eh. kasi sobrang gaho ako sa oras. So parang one if, few months ako bago gumraduate. Eh. Tapos parang nasa nasa area pa ako na hindi ganoon ka sobrang sobrang competitive ng job market. Hmm. So, nung job market na papasukin ko at least hindi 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 siya competitive sa iba pero dun sa trabaho ko sobrang competitive niya kasi sobrang sobrang konti lang nung nung availability dito sa lugar namin kasi wala masyadong companies dito bukod sa ano eh, mga apat lang. Apat lang. So, apat lang yung kaya kong apply. Pero big companies yon Fortune 500 companies. Actually, nasa top 50. So, so sobrang, lalong naging competitive kasi ang mga inahire nila usually mga Ivy League school graduate, mga ano. Eh ako naman parang community college level lang. So, ang dami kong iniisip noon. Hindi sa mga iniisip uh, ko para feeling ko hindi ako ma-accept. Pero so, ano ah, na natanggap ka sa ng class yung yun, kunasang ka ngayon yung work mo. Dahil okay. hindi mo naging inspiration yung pera dahil gusto mo talaga yung ginagawa mo. Dahil hmm. yung passion mo. Isa yun. Isa yun. In, in, sa akin yun yung nag-interview sa akin. Eh. Parang sobrang ano daw ako, Eager to learn. Parang hindi ako nagpa-focus nagpo focus sa mga problems na tatahakin ko. Mas focus ako kung paano ko sila i-solve kasi binigyan nila ako ng ng problem. Nakita nila yung facial expression ko paano ako mag-react, paano ako, paano ko paninin thought process ko. So, ano masano? Tingin mo, sabi ko doon ako pumasay kasi yung resume ko hindi naman ganun kaganda. Yung passion nakita nila yung passion sayo. Hmm. So, an ano masabi mo dun sa ano? Sa ibang tao na may may mabigat na responsibility na rin na may anak na tapos, kasi may mga tao ngayon na hindi na namimili ng trabaho, di ba? Kung ano na lang basta kumita. Na... Tingin, ko, tingin ko talaga it all comes down to time management. Kasi parang ang, tingin ko hindi dahilan yung, para sa akin, meron magagalat sa akin. Para sa akin, hindi dahilan yung wala kang oras eh mayroon ka talagang oras. Sa 24 hours kada araw, let's say magtatrabaho ka ng 8 hours. ba diba? 8 to 9 hours. Sabihin na natin, di ba? Or 10. Doon sa time na babiyahe ka, nasa, nasa bus ka, pwede ka mag aaral doon. May break time sa work, pwede ka mag-aral doon. May time na pauwi ka sa biyahe, pwede ka mag-aral doon. So, pag-uwi mo, meron ka pang eight, let's say 8 o'clock ng grabe alagaan mo anak mo let's say alagaan mo siya put, uh, patulugin mo siya uh, pati ano maghanda ka na rin sa mga kakainin mo let's say gawin mo lahat yun ng 3 hours so 10 o'clock so ganun yung routine ko nung, nung nandito ako ganun, ganun ganun yung routine ko as in wala akong time wasted sa ano hindi ako yung nakaupo lang. Pwede ka magpahinga. So let's say magpahinga ka ng Friday. Isipin mo mga mga oras na yun. Let's say 3 hours a day ka nag nakapag-aral. So Let's say 18 hours a week. Sobrang laki ng bagay yung 18 hours a week na study time. Kahit ka lang ano, 'di ba? Mag-alat ka ng isang oras, isang araw. Yung pag-aaral, ano eh, hindi siguro inisip na iba na nag-research, research, ganun. Oo, kung The, yung pag-aaral na aligned sa kung ano yung gusto mong marating, di ba? Bawa, kung gusto mong gayahin si, um, kung sino mang sikat na YouTuber, makikinig ka ng mga, ano, siguro podcast habang nasa biyay ka tungkol sa paano ba maging mm. magkaroon na successful at established na YouTube channel. Parang ganun, halimbawa lang naman yun. Yeah. Na, hindi mo kailangan gayahin, ba, ikaw, hindi kita kailangan gayahin exactly kung paano ka nag-aral. Kasi, ako okay, iba naman yung goal ko, di ba? Pero uh -huh. ang point, kailangan mong i-manage yung time mo. Uh -huh. Importante talaga yung free time mo, no? kung ano yung ginagawa mo uh -huh. sa free time mo. Mm. Uh -huh. Yun yung mag-detect Yun mag -di oh, kung ano yung mararating mo. e okay, okay, yung iba kasi, diba, di ba, di ko naman masisi kung meron tao na satisfied na sa work nila, tapos sa biyahe, lalaro laro lang ng cellphone, ng laro sa phone, uh -huh. pag-uwi, free time, laro lang din may may ano eh, may tao na iba yung drive na alam nagbibigay siya ng time para sa entertainment pa rin siyempre. Mm -hmm. Pero minamahal siya na time na tuwing break ko, baka sa work, makikinig mm -hmm. ako ng mga helpful na siguro video or podcast na makakatulong para marating ko yung gusto ko ng marating. Pag uwi ko, uh, alagahan ko yung anak ko, siguro mag-alat ako, pag tulog ni anak ko, mag-alat ako one hour para siguro maglaro ng kung anong gusto ko One hour. Mm -hmm. Strict na one hour lang dapat. Pag, pag di mo kasi magawang magstay stay dun sa inalat mong time, ikaw din mahirapan eh, di ba? Na nag-set mm -hmm. ka ng time, sundin mo yung time mo, laro ka one hour, ganitong oras, tulog ka na. Tapos ganun. Mm -hmm. Sobrang, ano mahalaga pala yung ano, pag sa set ng time block, time blocking. So, mm -hmm. Yun, so, sobrang ina-apply yun Araw-araw so, Napansin mo sa akin Meron akong oras na gising di ba? Parang yeah. yun yung oras ko kahit, Regardless kung may work ako Nung araw na yun So yun na talaga yung set na time ko Di lang ako magigising ng maaga Pag talagang napuyat ako Sa isang bagay Di, di yun talaga Ina-adjust ina ko lang siya ng by one hour Ganun. Yeah. Know, so Sobrang importante din yun Nagigising ng maaga Sobrang sobrang importante sa akin 'yun. Oo, oh, sa akin din eh. Feeling ko, feeling ko sobrang ako feeling ko pag uh, lumampas ako ng normal na gising ko, feeling ko so, Feeling ko tong araw na to wala nang say-say. para oh. sa akin ah. Parang oh. ang ano na agad. Ang sinayang mo na yung araw mo. Feeling ko hindi ko na agad nagawa yung promise ko sa sarili ko na gising ako ng maaga. Kasi hindi lang naman ano eh, pagising ng maaga. Kasi Dati, nung unang best ko tinry gumising ng maaga. Oo, maaga ako gumising para mag-workout. After ko mag-workout, kung ano na lang ginagawa ko. Uh -huh. Na ano, dapat, ano yung ginagawa mo habang gising ka? Uh -huh. Productive ka ba? May pinatutungan ba yung ginagawa mo? Pero, naging struggle ko rin yun, yun na sa lahat ng bagay, hinahanapan ko kung paano ako magiging productive. Na, ba, pag naglalaro ako, Paano ko ba magiging Magagawang productive Itong paglalaro Kung mag-stream nga ako Parang gano'n uh, <laughs> Pero Hindi ko feel mag-stream talaga eh Nawawala yung enjoyment ko sa laro uh -huh. Kaya Ngayon Ang ginagawa ko na lang ngayon Ano eh May time ako talaga na Mag ano lang Blow off ng steam talaga Kung mag-enjoy ako ngayon Between ganito At ganitong oras Mag-enjoy lang ako uh -huh. may, may ganun din ako time na Nag Gusto ko lang maglaro. Uh -huh. Pero medyo nabawasan na yun eh. Kasi parang dumarating na ako sa stage na kailangan ko na talagang <laughs> ituloy yung, yung mga ginagawa ko. Sa work? Mga gonna... Hindi sa work. Parang sa sa career. Uh -oh. kasi, kasi gusto ko din mag-start ng business eh. Pero yung business ko ano <laughs> parang solar panel. Solar panel. will, it will take it will take years. So pa pasukin niyo na na yung yung uh, magkaroon ng company na software as a service tapos ang gagawin ko BPO or you know mga tao ko nasa sa Pilipinas. Mm. Nabibingan mo ng work yung mga tao sa Pinas. Oo. Oh, gusto Ay, ko na ano umuha para di, para platform. din sila pupunta diyan, di ba? Oo. Oh, pero ang rate nila, rate nila rate dito. Yun. Kasi, yun, yun yung ang gagawin yung talaga, ko. Ano, yung, kumokak direct sila sa iyo pero nandito hmm. lang sila na work. Hmm. Kasi nakita ko yun sa work eh sa mga mga company na pinasukan ko. Sobrang sim ano sila imba yung bayad nila sa ibang tao. Pero yung return na nakukuha nila dun sa tao na yun sobrang triple kasi nagwo-work yung tao na yun as three persons. Effective siya O, o humahanap siya ng ano, humahanap sila ng super employee. Na-train nila or... Na-train na nila? nila talaga. Na-train nila. Pati ka na-motivate na nila. Ibang klase talaga pag ano, no? Pag marunong ka mag-train ng tao. kung mm -hmm. Pasa kang kumpanya. Kasi, yung balik sa ano, <laughs> yung sa experience pagdating sa work at uh -huh. sa training. May tao na tulad niya naging issue. Pag, nakita ko to sa Facebook eh. Merong graduate ng Ateneo ba? O Ateneum? Hindi ko alam kung Ateneo yata. Tapos nagde-demand like, ng 60K na per month ng sahod. Tapos, nagre-reklamo yung mga, ano, mga ganitong ilang years na sa trabaho. Kaya tagay be grateful. Tama naman, be grateful, di ba? Mali siya yung, hindi naman mali. Ayoko magsabi na mali siya, Pero, know your worth daw, sabi niya. labot daw, alam mo yung worth mo. So, kung 60K yung worth niya, fresh grad, yung dapat push niya. at tingin Well, para sa akin man eh, yung ikaw lang naman ang nakakapag-define sa'yo kung ano yung worth mo doon sa company. Pero, dapat ka rin maging realistic sa job market hmm. eh. So, let's say, gumraduate ka ng Ateneo, pero ang course mo relate sa, ano, sa maging librarian. Tingin mo, mabayaran ka ng 60k as a librarian ah no, pero sabihin natin uh -oh. parang ano, parang developer mga gano'n. Developer? Fresh grad. Fresh grad. Kung maganda yung portfolio. Oo, oh, yun. yun. Magaling ang portfolio ng taong yun. Pabayaran ko siya ng 60K. Kaya ko, ano, i-consider ka rin yung ano, ugali niya. Paano siya mag-isip? Oo, oh, paano siya mag-isip? Kung ano, it's kung it's doon, Ako ang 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 view ko doon. Kunyari merong kunya kunyari ako CEO ako o mag-interview or ako yung HR or yung subject matter expert. Tapos ako mag-interview. Kung gusto niya ng mada, more money, interviewin ko siya. So i-raise ko yung bars. I-raise ko yung bars sa interview. So papahirapan ko siya sa ano, gagawin kong kunya rin interview ko siya ngayon, in interviewin ko siya ulit. Kung napatunayan niya sa akin na ganun yung yung worth niya. Ahire ko siya. Ngayon ko lang na yung mga tanong sa interview na hindi related sa position. Mm -hmm. Ano ka pala? Ano pala? Ano ba yun? Inaalam niya yung timpla mo. Parang anong klaseng tao ka. Mm -hmm. Kasi mahalaga pala yan. Hindi, kahit sabi mo sobrang galing mo kung close-minded ka. Yan, tulad nung sa sabi mo, yung tinrain tapos nagiging triple yung return ng company sa kanya. Oh. binayaran siya ng binayaran. As in, binigyan siya ng binigyan ng raise. Parang kwento yun eh sa, sa work. Parang binigyan siya ng binigyan ng raise kasi yung output niya. As in, magaling, magaling ba siya na agad nung no? nag-start? Hindi siya magaling agad. Tinrain ah, di ba? Tin rain siya nung ano, train, tin rain siya nung bago mag-retire yung, tao, yung isang tao doon. Tin rain siya. Tsaka yung willingness na matuto siguro ano uh -huh. talaga. Kaya iba, iba pa rin yung, ano eh, yung ramdam mo sa tao na bawa, meron lang siyang 20, uh, 10 years of experience na sa BPO, paiba-iba siya ng kumpanya. Uh -huh. Tapos siya pala yung type ng ahente na pag kumota na, tatakas na, tulog na. mm uh -huh. <laughs> Di ba? Adi, 10 years mong daradala yung ganong klase ng experience mo. <laughs> Di mo, ang hirap niya gawing weapon para mag-apply sa isang ideal job na gusto mo, na pangarap mo talaga. Kasi, ano eh, kailangan mo ma-unlearn yung behavior na yun, yung habit na ginawa mo. Kasi dadalin mo yun eh. Ikaw mm. yun eh. Nakasanay mo yun, sampung taon mong ginawa. Imposible na babaguhin ko to ngayon. bukas mismo, <laughs> magtitino ako. kilaan pa mag-spend ng time yung company i-unlearn yung bad behavior mo. Uh, ah. Yeah. Sobrang sobrang ano noon eh. Ah, uh, yun yung problema sa isang company na na kunya meron silang mga bad uh, habits. Ang solusyon, uh, nakalimutan ko si Jocko Wiley yun eh, nagtanong sa kanya, nakalimutan ko kung sino. Pero anyways, parang sinabi niya kung kunya yung isang platoon na meron silang bad habits, hindi sila okay. Parang ano, parang ang solusyon niya agad, i disperse yung mga yon mm -hmm. I-parang transfer sa, parang magkaroon ng rotation. Kunyari yung group na to, haka, mo sa one-fourth, ilagay mo sa magandang team, tapos yung, kabil- yung kalahate, yung other one-fourth, ilipat mo sa ibang okay na company. Parang i-rotate sila sa mga magagandang team para ma-absorb ng mga tao na yon na may bad habit. Yung mga good habits ng ibang team. Ang galing niya eh. Sabi ko, okay yun ah. So, um, Iba yung nagagawa mo, na yun eh. Hmm. Kasi kung ipa-fire mo lang sila, kunyari, sobrang costly sa company yun eh pag nagpa-fire ng tao. Kasi mag-hire na naman sila. So, ang nangyari doon, may, one, ano sila, one short sila sa, ano, sa, sa company. So, di siya okay. <laughs> Magandang example yung sinabi mo ng ano. Yung circle of influence. Although hindi natin napag-usapan tong topic na to, Pero parang maganda siya eh. Kita mo yun, yung ginagawa doon sa nabanggit mo. Hindi nila binitawan yung employee, employee agad. Pero ang ginawa nila, iniba nila yung circle of influence niya. Uh -huh. Ngayon, i-apply natin sa buhay. Kasi may nag-viral na video sinare sa akin ng girlfriend ko. Yung isang di ko alam, basta Pinoy siya eh. Tapos, ewan ko, baka may, success, may successful siyang negosyo. Ang sinasabi niya dun sa video, ano daw, yung mga kakilala mo ngayon, hindi, kung wala sila sa gusto mong marating, parang tanggalin mo sila sa buhay mo. Tapos, lumapit ka sa mga tao gusto mong marating. Tapos, pag narating mo na yun, ano, yung nilulook up mo na tao na yun, as gusto mo mag-level up, maghanap ka ng ibang tao naman na ilo-look up mo ulit tapos wala mm. mo na rin yung taong ano yun yung angat ka naka, nakaangat ka puputuli mo ngayon yung ugnay mo sa taong oh. ulit, umat ka ulit tingin ko ano eh nagiging hindi maganda yung message na yeah. ano yun be around like-minded people na gusto mag-grow hmm. pero tingin ko nag, nag, nagkakaroon ng bad taste dahil sa yung para kang, ng, lang ibang ko, tao. parang <laughs> yung crab mentality. 'Di ba? Uh -huh. Tapos narinig ko kaya ano eh, kay Ed Milet to ngayon. Yung pina ko na basta 'yun. Yung na-inspire ako uh, Ang, ang siya daw, hindi niya kinakat yung ties niya. Kumbaga, lumalayo siya, lumalayo siya hindi in a way na balak na dyan, mas magaling na ako sa inyo. Hindi siya nagre-remove lang tao. Nagdadagdag siya ng taong makakabuti para sa kanya. Hmm. Kasi parang, ano eh, alam mo yung loving people from a distance. Siguro, kung merong kamag-anak na sobrang negative, pero parang alam mo, eh, yung normal na parang kamag-anak mo or friend na nagiging negative dahil nag-aalala lang para sa'yo. mm Hindi mo, mo daw kailangan putulin yung ugnay mo sa kanya. Lumayo ka, oo. Kasi, kasi kung ano yung energy na nilalabas niya, ma-absorb mo yun eh. Tapos yun yung magre-reflect sa'yo. Hindi mo siya kailangan putulin sa buhay mo. Kailangan mo lang dumistansya siya lang. Pero, niya, love, love people from a distance. Yung tingin mong hindi nakakabuti para sa'yo. Tingin mo ba? Kasi, nag-viral talaga yung ano eh, yung video na yun. <laughs> ang yabang daw yun nandun sa video na, ano yun? Talang, ano yun? Talangka? Ano ba, ano ba yung tamang term doon? <laughs> Basta crab mentality daw siya. Oo, crab mentality. Pero, pero para sa akin, ano eh, siguro hindi lang niya na-explain na, na maayos. Hmm. na pero madaming ganang tao eh, na pag kunyari, na, na ano ka na nila, nagamit ka na nila. Pero which is para sa akin, ganoon lang naman talaga buhay eh. Parang gabitan talaga tao eh. Parang, ewan ko ah, parang... Hmm. Na ganasan ko na na siguro parang wala na rin sa akin yun eh. Parang, kunyari, merong malis man sa, Okay lang. Malis siya, di ba? Parang, move on. Oo. Oh. At tingin ko siguro, yung intention kasi ang hindi maganda. Oo. Oh, di, di, siya maganda, pero okay. Kung malis sila sa, ano, di ba? Sa circle of friends. Okay, parang... Oo, oh, kasi... Anong gagawin ko? <laughs> uh, para sa akin kasi, tingin ko, na uobligay yung tao. Natatakot mag-level up or mag-grow kasi feeling niya baka isipin mm. ng kung sino na ay baka nakalimot na to. I mm. think yun yung hindi magandang uh, culture. Oh, Hindi siya maganda. Pero para sa akin, kung ako, kung yari, meron akong kaibigan na gusto niya umalis sa circle of friends dahil gusto niya maaabuti, susuporta mo yun. Mm. Kung kaibigan ko talaga. Ka kaibigan talaga ako. Hmm. Kasi baka hindi ko, di, kung as a friend, hindi ko na susupport yung friend ko. Parang, di ba, di rin okay yun kung okay. ihatakay okay. ko siya pababa lang. di ba okay. Ano pa ba ako? Pa ako maging, masaya, naging... maging masaya na lang ako, di ba? Bakit pa ako naging kaibigan, di ba? Oh. <laughs> kung hindi ko siya tutulungan maging mas mabuting tao. Yeah. Kaya marating yung gusto niya. Ewan ko, kakunturo yung pareha ba dyan? May mga ganyan din ba dyan sa US? Mga ganda mag-isip? Oo, oh, oh uh, At naisip ko sa Pilipinas, parang sinasabi nila na Filipino ka mentality, parang ganoon, parang sabang toxic. Parang sa akin, ganoon man ng tao. <laughs> pero para sa parang pero, na, ano, pero, ano, pero, human nature na natin yun, okay. eh, parang survival of the fittest, di ba? So, so let's say, nga, pag sa trabaho, Siyempre may competition. Siyempre. Di mo wala yun. Hmm. Pero competition na uh... si may friendly competition, di ba? Pero oh. isan, wala, lalo na yung mga taong hindi naman sila yung magpapakain sa'yo. <laughs> di ba? Oo. Oh. <laughs> i mo po ba yun na ano? Siguro kung may pinagsamahan talaga kayo, mm. kayo yung maghilahan pataas, di ba? Mm. Pero yung kung kailan mo lang nakilala, tapos ba, dalawang buwan lang yung mag magtrabaho. Tapos meron kang promotion, tapos inaalala mo yung isipin niya, baka ma-open ma, ma ka na ganito, mas matagal na siya dito sa work. Pero okay yung ano, okay mo, promote. Diba? See, hmm. yung promote Di ba? Isipin mo ba yun? Kung yung tao na yun, hindi siya masaya para sa hindi mo talaga siya tropa. Oo. Oh. Ayun ko na malaking bagay lang din sa akin yung ano Yung natutunan ko yung circle of influence, medyo nagkaroon ng bad taste sa akin na lahat ng para sa akin na ilalabas ko na yung vulnerabilities ko. Uh -huh. <laughs> sobrang na uh, ano ako dati, na insecure. Naisip ko lahat ng tropa ko nagyosi, lalayo sa kanila. Lahat ng tropa ko nagiinom, lalayo sa kanila. Pero naging eh, ayun ko ramdam ko kasi na naging douchebag ako eh, na pinapara, ko sa kanila na hindi pangit yung ginagawa nila. Yung, nag, yung unang start ng podcast ko, sobrang ganun yung naramdaman ko na Uh, when you hang out with ano yan? five smokers you'll be the six dapat hindi kayo ganyan ganyan <laughs> nagsasabi ako na kung ano yung dapat nilang gawin Siguro yun yung ano eh yun yung nagparamdam sa akin na nagiging douchebag ako <laughs> pinapamukha oh. ko sa kanila na ang sama niyang tao nagyos Nag-iinom kayo bago na kayo magbago na kayo mag <laughs> parang oh. ganun, yung, yung dating hindi yun yung mismong sinabi ko pero ganun yung dating nung first few episodes nung uh, nag-attempt ako mag-podcast para sa akin ano eh, parang kung ako yung ano, mali talaga. <laughs> mali talaga. Pero ano eh, nasa point na lang buhay natin, kailangan talaga natin magpakaayos, 'di ba? Parang okay lang ako kung ako may makikita sa, ka sa akin mali. Okay lang sa akin na sabihin mo sa akin na mali ako na dapat itigil ko 'yung ginagawa ko. Parang hindi siya nakakabuti para sa akin. Hindi ko siya i-take as offense. Pero sa, sa age ko na ngayon ah, yeah. para sa akin pang okay na sa akin pero pero para sa akin wala ma, walang mali talaga kung gusto mo talagang baguhin 'yung buhay ng mga tao. Lalo sa mga kaibigan mo na yeah. sabihin mo sa kanila na itigil na nila 'yung ginagawa nila parang sa sobrang productive na ng buhay nila parang pero, siguro well, it's time to think about your future. Walang mali doon sa inisip mo, pero yun nga, depende sa para tao. Sa akin, para sa akin, mali delivery ko. mali lang yun, yun nga, mali. Uh, importante talaga yung delivery kasi para sa uh. akin, ha, hindi ko, hindi, wala silang sinabi na ganun ako. Ako mismo yung, hmm. yung nag-iisip na sarili ko, parang ang douchebag ko. Parang, uh. ako, ako yung nakakaisip kasi nare ko ngayon na di mo kailangan maging douchebag para mag, maka-inspire ng tao, para mag-convince ng siguro ng tropa mo na gusto mong mahila pa taas, magbago na, nakikita mo unproductive yung ginagawa nila sa buhay nila na may anak ka na, may ganito ka na. Mm. Uh -huh. Mo na mag, may mga kailangan ka na talagang baguhin. Kasi kung mag-stick ka lang dyan sa kung anong ginagawa mo ngayon, mahirapan ka lang din. oo uh -huh. Yun. Tingin ko may tamang way ng pagsabi talaga nun. Uh -huh. Kaya ano eh, inulit ko yung pagpapodcast ko. Hindi ko, doon ako natutuwa ngayon eh, nung na-develop ko yung mindset na growth mindset. Nung naramdaman kong parang douchebag ako, nag-depress na ako saglit kasi ilang araw din na, yun nga, oh, parang sama ko naman. Kaya pamukha ako sa mga tropa ko na hindi maganda yung ginagawa nila. Tapos nag-upload ako ng... Parang sa akin, hindi, wala, wala siyang mali eh. Wala, walang mali na De, sa delivery ko. Based sa pag-deliver oh. ko ng message ko. Mm. Kaya ako naramdaman yung ganun. Kasi hindi maganda yung pagkakasabi ko. Kasi ginagaya ko kasi yung ano eh, yung napapanood ko nung si Peter Boone. Basta medyo may pagka-dudge bagin tao na yun. although minsan may sense yung sinasabi niya. Medyo na nagrab sa akin yung personality niya na may pagka-dudge siya. <laughs> Kaya naging ganun. Tapos nag-upload ako video na sinasabi ko na hindi naman yun yung ibig kong sabihin. Kumbaga, talagang insecure kasi ako, iniisip ko nung mga times na yun, ano ba iniisip nila? Iniisip siguro ng tropa ko, nung no? laki kong douchebag, mga kanya. Na, hindi uh. ko, ko, naman alam kung iniisip talaga nila, baka wala na silang pakailang. ba diba? Ako lang talaga yung nag-iisip. Kumbaga, yun yung self-sabotage ko nung mga times na yun. Pero natuwa ako dahil mas nag-grow ako. Hindi ako lumubog lalo na ayoko na, titigil ko na itong ginagawa ko. Wala, na, wala lang say, -say. Mas lalo ako nag-push ngayon na i-grow yung sarili ko. Tapos, ewan ko, maka-inspire ng iba. Kasi natutunan ko na kung ano ba yung tamang way ng pag-deliver ng gusto kong sabihin. Na, Tingnan natin uh, yung... Uh, ano? <laughs> Tingnan ako. Tingnan. <na>, <laughs> wala wala akong nakitang mali kung kung kasi ba depende na rin talaga sa tao na mag take noon. Uh, Oo. sa akin parang hindi siya parang hindi dapat pag ako ni Talk, mas gusto ko yung Talk ako imbes na kung ano pa sa sasabihin, marinig ko pa sa iba. Parang gusto ko yung sabihin sa akin may, kung may mali, ba, may mali ba ako nasabi. Parang mas gusto ko yung gano'n, parang straightforward na ano ba, ano ba problema na yun. May yung nagawa ba ako. Ano tayo, next, next topic. Slow is fast, fast is slow. Ano yung nisip nung sa topic? Kasi pa? parang, parang ano eh, parang nag, nag, nag lagi na ako nag-reflect ngayon sa buhay ko. Parang, para sa akin, yung fastest solution is not always the best solution. Parang, mas, mas magandang mag take ka ng time sa isang bagay. Na parang, kunyari, meron kang, so let's say, gusto mo mag-inga, mag-start ka ng business. Gusto mo agad na, ano agad, malaki agad. So, magkakarenta ka ng ganito, maggagawa ka ng ganda parang you know parang magarbo agad yung gagawin mo parang ano eh para sa akin yung process na nangyari sa buhay ko na sobrang ginawa ko siyang baby steps na pag-aaralan ko yung isang concept i-master ko yun bago ako mag move on sa, sa sa next na concept or you know sa next na technology parang iisip ko parang ito yung mga ba, ito yung bagay na na, dapat na, na, na dapat matutunan ng anak ko pag laki niya parang di yung mga bagay na nakikita ko sa mga ibang tao na na kunyari kasi parang problema ng tao ngayon eh, parang pag may nakita sila na madali na bagay papasok agad sila hmm. sa akin madali ano, naman eh, eh. Madaling oh, madaling madaling lang ang unang tanong madali ba? pag nga Yung okay. yun, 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 problema sa akin, para mabilis ba kumita? Pang, para sa akin, yung mga bagay na too good to be true, wag mo lalapitan yun. <laughs> Kasi most of the time, hindi sila nag-work. Nag-work lang siya dun sa person na yun one time. Kasi okay. naniniwala talaga ako sa swerte. Oo, no, no, meron talaga. Meron talaga. Parang... Pero ano so, ba, par hoping ka lang na mangyari din sa yung swerte na yun, na pag hmm. hindi, <laughs> mo ka -muk -muk lang tapos ay, yuko na yuko na dito saka narinig ko yung quote na yun sa ano eh, nung nagtatrabaho sa, sa barko hmm. siya sa barko parang sobrang daming ano doon eh parang safety hazard na ano na mga bagay hmm. so pag hindi ka nagpe-pay attention sa sa paligid mo pwede ka masaktan or makasakit ka ng ibang tao so sabi nila slow is fast fast is slow Parang po, dumikit sa akin yun ngayon. Parang naalala ko yung quote na yun habang iniisip ko yung mga nangyari, nangyari sa akin. Paano, ano ba yung process ko nung mga nung time na nag-aaral ako kung paano paano ko ba, paano ko ba na-achieve yung kung anong meron ako kung parang nag-focus ako talaga sa isang bagay tapos nag-move on ako sa sa next na bagay pag na-master ko na yun gusto kadalasan ng tao yung instant 'di ba? instant hmm. Ayaw oh. nila makaramdam ng hirap, ng discomfort. Mm. Pero tingin ko halos lahat ng taong tinitingala natin ngayon, si Elon Musk o kung sino mang mm. tao dito sa Pinas, may pinagdaanan niya na hindi natin alam. Mm. Hindi instant yung naging karir niya. Di ba? Tingnan mo, tingnan mo sa kanya sa Tesla, di ba? Oo. Oh. Sobrang, sobrang hirap pinagdaanan niya. Sobrang, eh. diba? <laughs> sobrang, sobrang baby, diba? step, di ba? Sobrang baby step pati sa SpaceX. Sobrang sugal yung ginawa niya, 'di ba? Hindi instant yung nakikita nating success ngayon. Kasi yung problema niya, ginawa niya from scratch eh. So sobrang costly ng mga ginawa niya. Hindi niya tinitingnan hindi niya yung mga discomfort na nararamdaman niya. Focus lang siya dun sa long-term vision niya, 'di ba? Kasi yun nga, balik tayo sa most people, gusto nila instant. Instant money, madaling work. Uh -huh. Gusto ko petics lang ako. Tapos nakita lang ako every cut off ng pera. Tulad, ang naalala ko, <laughs> nung pinos ko yung, hindi ako magmamayabang tungkol, base, pero tungkol to dun sa picture ko ng change ko na pumayat na ako. May, may mga tao na ang unang tinatanong tungkol sa diet o malaking factor yung diet sa pag ng weight. Pero naging factor din yung Araw-araw exercise. Araw-araw hmm. exercise. Hindi... Diba slow yung process? Diba slow slow. <laughs> slow? slow yung progress. Tsaka hmm. hindi madali. Ano eh, Hindi pala sa hindi madali. Hindi komportable. Kasi hmm. ang dali lang ng exercise na ginagawa ko. Kaya mali sabihin ko na hindi siya madali. Madali siya pero hindi siya komportable. Yun yung hmm. part na hindi madali. <laughs> na okay. Gawin mo siya ng gawin. Kasi kahit although hindi siya komportable ginagawa eh. mo pa rin yun yung iniiwasan talaga ng tao yung discomfort gusto nila mm. instant kaya ang mm. ang tinatanong kadalasan ng tao pagdating sa weight loss parang naghahanap sila ng secret di diba, ng magic o, yung, ano yung iniinom mong tea para magpapayat ma'am ano yung oh. diet mo like, gusto ko sabihin wala akong, wala akong specific na diet na sinunod binawasan ko lang yung pag intake ko ng alam kong foods na nakakataba at nag-exercise ako <laughs> yun oh. lang talaga yun talaga ginawa ko kasi narinig ko to sa uh, kay Gary v. hindi kay Gary Valenciano. <laughs> kay Gary <laughs> Vanachuk sabi niya lahat tayo alam natin kung paano mag-push up mm -hmm. pero hindi natin ginagawa most people would rather ano yan buy ano yan apple vinegar shit <laughs> to lose weight uh -huh. instead of doing the push up mhm mm sobrang ano yun eh. Yun. Maganda example lang. Uh oh. Slow is fast. Yun nga, parang babalik ako dun sa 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 ano sa experience ko sa barro. parang mm. parang na na-apply ko din sa ibang bagay pag meron kang gagawin isang bagay kunyari mag kunyari mag ka parang hindi mo siya pwedeng yung pagwawalis hindi mo siya pwedeng gawin na mabilis eh. Marama dapat dahan-dahan. Kasi pag ginawa mo siya ng mabilis, yung kalat, kung saan saan magpunta, di ba? <laughs> parang walang, walang precision, walang, walang, ano, parang walang focus. Doon, doon ko natutunan yun eh, na magkaroon ako ng precision at focus. Sobrang importante yung pag nag-aaral kayo. Uh, so na natutunan yung... ko nung high school ako. Doon talaga. Sana, sana na, ano ko yun na, uh, natutunan ko yun ng bata na parang Ngore. maging patient sa isang bagay at maging focus. Ang gusto ko matutunan, ano, maging patient tsaka magkaroon ng reason. Bawa, kung ano yung gusto kong maging, yun yung gamitin ng teacher sa akin as reminder kung bakit kailangan ko mag-aaral. sobrang ano, no? parang problema na rin sa, lalang na sa age natin. Di ko, sure, di ko sure kung sa ibang age, pang naging issue na din na parang pag di ko lang siya sinasabi dahil uh, mer medyo meron na ako narating. Sinasabi ko lang na kasi issue ko din siya dati na parang pag na-discourage -di agad tayo pag nakikita natin nga na mahirapan tayo along the way. Parang, yun yung ang uh, ngayon sa nangyari sa akin. Mas excited ako pag meron akong na makikita sa along the road ko na parang challenge. Magiging challenge. Hmm. Parang iniisip ko na paano ko kaya ito masasolve. Di ba? Hmm. Pero magandang ano na. Tingin ko kaya takot yung ibang tao sa challenge at hindi nila nagig na, na hindi nila kayang tignan yung challenge as something na ay stop. paano kaya masuma ano to paano kung masosolve to Tignan ko kasi kait yung maliliit na challenges lang hindi nila ginagawa tulad na lang siguro maglinis ng bahay gumising mm. maaga mag set ng schedule ng kung ano mang gusto nilang gawin alam mo yung maliliit na bagay na quote and quote challenge para sa atin yung pagtitibagan mm. yung malili kung yung maliliit na bagay kasi hindi mo magawa mas lalo ka magsa-struggle dun pag dumating na yung malaking challenge mm. so maganda na parang nabe mo na yung habit mo na tinatakil mo lahat ng challenges. Kahit na-intimidate ka, sige lang. Mm. ba? Diba? Kasi nabibil mo yung muscle mo na yung challenge, hindi mo siya tinitignan as something na pipigilan ka. Oo. Oh. Kasi yung, yung ini, in, nung nag-reflect ako na yeah, lagi ko sinasabi na nag-reflect na ako palagi sa mga, you know, sa mga bagay-bagay na nangyari sa akin. Parang hindi na mangyari. Ang isa sa mga ano, na naisip ko na yung mga challenges na yun, sobrang importante nun sa buhay ko. Yun yung pinaka-importante part ng buhay ko, yung mga challenge na yun. Kasi dun sa mga challenge na yun, parang nun ko na-build yung mga abilities ko ngayon. Parang yung ability ko na maging organized sa, ano, sa schedule ko, maging ano, parang sobrang ano niya. Nakalimutan ko sinong tao yun eh. Parang si ano ata si Gagins ata. Mm. Parang sinabi niya sa akin yung pinaka best time ng buhay niya eh, is yung nagse-struggle siya kasi sabi, sobrang dami niya daw natutunan. Mm. Yun, so, yung, yun, yung pinaka daw part ng buhay niya yung mga struggles niya kasi parang doon daw siya na build kung ano siya today. Ikaw ba yung mga routines ba na ginagawa mo ngayon parang manina lang ba siya sa'yo? Hindi ka na nahirapang i-follow yung... Yeah, nahirapan pa din kasi syempre, no, ano yun, diba? mabago-bago yung priorities ko eh. Yes. Nababago, kanyari, may plano ako na, na mag-aral or, you know, magpasa ng something. All of a sudden, kailangan kong ano, mag-focus muna kay Cleo. Ganun. Yun yes. yung mga challenges. Pero hindi ko siya sinasabing natawag na parang siya yung blocker. Oo, <laughs> no, oh, diba? Parang ano, mayroon parang priorities na ano. Yun lang yung challenges kasi babago na yung, na yung mood mo. Imbis na naka-zone ka na mag-aaral ka. All of a sudden, mawala. Oh, diba? Pero may, andun pa rin yung sense of vulnerability mo na para sa struggle pa rin siya pero ginagawa mo pa rin. Oh. Tingin ko kasi, yung, yung topic ko, hindi na-alimutakong yung sinabi ko pero tungkol siya sa pag iniisip ng iniisip ng tao pag kailangan mong maging malakas wala ka ng karapatan maging vulnerable mm. kaya natatakot sila sa sense of responsibility accountability kasi <laughs> feeling nila pag pag malakas na ako pag tingin ng tao uh, malakas na tao na ako wala nang karapatan maging mahina meron pa rin pero mm. normal na maramdaman mo pa rin na yun, yung sa routine mo nag ka pa rin pero hmm. Uh -huh. ginagawa mo siya in spite of the struggle, di ba? Yun um, yun. Hmm. Mini, Minimitigate mo rin yung mga struggle so gagawa ka pa rin ng, talaga ng paraan para makamit yung, yung ends mo. Hmm. Uh -huh. Tapos pag, hab, pag tuloy-tuloy mo siyang nagawa, magiging habit na sa'yo na tignan yung mga struggles as mm -hmm. ano opportunity for growth. Mm hmm. Di ba? So, hindi naman porke nag-uusap tayo ng ganito parang successful na tayo na hindi na tayo nakakaramdam ng lungkot, ng insecurity, di ba? Mm. Yun nga, parang nag-mag-start ka dapat ng culture na sarili mo na, na yun yung, culture na, culture of growth nga. Mm. Na, yun yung culture mo, mag-grow ka as a person, Every day, at least something, learn something, you know. Yun yung, ano ko, target ko, ay parang, di na ako mag-focus sa one craft pag focus ako sa iba't iba, parang kasi pag nag-focus lang ako sa isa, parang naging parang stagnant na yung waters, parang hindi ah, siya magiging innovate, diba? Innovate. Innovate so, diba? Tapos paano ko i-incorporate yung natutunan ko sa isang bagay doon sa bagay na alam ko na. No, ah, maganda yan. Kasi ako dati, ang kinatatakot ko sa pag-try ng iba-iba, yung maging jack of all trades tapos master of none. Yun yung well, okay siya. siya. okay, okay, lang na hindi ka maging master eh. Oh, tinitignan ko siya dati as a negative. Pero mm. ngayon, hindi na. Nagbago na yung pananaw ko doon. Kasi every time may itatry ako, tapos hindi ako magaling, nalulugmok ako. Mm. Pero hindi ko, hindi ko naiisip yung mga learnings. Oh. Pero ngayon, nagagawa ko ng ishift kung ano ba yung matututunan ko dito sa bagay na to. Kaya nagbago na talaga. Hmm. Eh nga mo, nag-try din ako ngayon sa mga sa mga podcast. Uh, parang parang change of mood tsaka change of, change of scenery. Di talaga ako ma yung mapala usap ng tao eh. Parang, yung yung, yung, ibang tao na ako eh. Parang nung simula nung naging parent ako parang gusto ko mag-focus sa uh, gusto kong gawin. Na, yung mga kailangan ko gawin tsaka gusto kong gawin. hindi so, yung din yung pakay ko sa podcast na to eh. Na masanay mag ano, mag-communicate. Kasi ano din to eh, kasi parang para sa akin, hindi siya, di lang siya good na makapag-share tayo ng mga thoughts natin. Eh. Parang okay din siya. Kasi parang na-enhance din yung communication skills natin kung para natin na-explain ng maayos yung mga bagay-bagay. Kasi through yung, yung nag edit ka. So let's say nag edit ka, nakikita mo kung paano mo na-explain sa na sarili mo. Parang nakikita mo ang pangit pala ng pag ko. Din. So, gagalingan mo next time. Di uh, ang, ang ganda eh. ganda niya. Ang ganda niya tingnan na, na ano. Tingin ko lahat ng bagay, kahit yung mga podcast, podcast na yan, si Ila Joe Rogan. Nagpa-practice din yan sila. para pinapanood nila yung mga previous podcast nila para makita nila yung, yung ano ba yung mga kailangan nilang baguhin. Ano ba yung mga tanong na dapat na hindi nila tinatanong. Uh, so, for sure, naramdaman uh, nila yon minsan na habang pinapanood nila. Siguro naramdaman nila, ang bobo naman ang sinabi ko ngayon. yan. Oo. Oh. Kaya yung pagbablog ko, hindi ko siya ginawa dahil nawala na yung insecurity ko. Ginawa ako siya kasi gusto kong ilagay yung sarili ko consistently sa isang lugar na hindi komportable, na hindi ako komportable okay. para masanay ako. Kaya ngayon, lumilito yung mga vlog ko last year sa memories. <laughs> na ano ko, na, napapakinja sa vlog ko. Oo. Oh. Which is okay. Uh, Kasi doon mo malalaman na nag-grow ka na eh. Oh, tsaka, Kaya hindi okay. mo na, parang hindi okay yung ginagawa Oo. Oh, tsaka ako Ako rin na ako nag-cringe ako doon sa video ko. Pero at the same time naisip ko na wow, nagawa ko to kahit nakaka-cringe. Oo. Oh, <laughs> Di ba? Diba? Ang tumatak sa akin dati is yung ano, always put yourself in a situation that your future self will thank you for. Mm -hmm. Parang ganun. Ayun, nagta-thank you ako sa past self ko na ginawa niya yun. Yung pagbablog, <laughs> sobrang nakatulong. tingko ko makakatulong din siya kayo sa business ko eh. Sa pag-develop ko ng... Naalala ko tuloy yung, uh, yung ano, interview. Isa sa mga interview ko doon. Uh, <laughs> <laughs> although, hindi ako nakuha sa trabaho pero Pero, sobrang, sobrang satisfied ako sa sagot ko. <laughs> in this interview if you were gonna uh if you had a chance to go back in time what would you tell your past self I wouldn't say a thing you know what I am today I'm happy I'm contented with what I have all, all the hardship and the uh, challenges challenges that I had during those times were the best times of my life gonna <laughs> <laughs> Saba, sabi, ko, oh, sabi ko, all those challenges and you know, mess up, uh, all fuck ups. Eh. <laughs> all those fuck ups are meant to happen. So I wouldn't change a thing in my past, sabi Whatever I did in the past, I deserve it. All the good things and the bad things. Ko, Para, Para, hindi so, whatever. <laughs> may something dun sa sinabi mo. Kasi, ganoon na mag, ganoon tayo mag-isip ngayon, di ba, na nagiging mas accountable na tayo. Yun nga, we deserve the good things and the bad things. Accountable. Oo. So, uh -oh. Gusto ko lang i, ano to, pagdating sa pagiging accountable. nararamdaman ko to ngayon eh. Na, oo, accountable ako ngayon. Pero, naisip ko minsan, hanggang kailan ko kaya maging, kaya maging ganito. Mm -hmm. Na pag may nangyari kayang sobrang grabe, kaya ko parang kaya mag-isip ng ganito. Nasasabi ko yung sarili ko pag siguro naliligo ako. <laughs> Pero ang inisip ko, kung may mangyari mang masama gra or grabe, sinasabi ko sa sarili ko, hindi mo alam talaga kung ano mangyari. Kahit sabi mo accountable na ngayon, kung malakas ka na ba ngayon. Pero one thing for sure is, kung may malungkot mang mangyari, hahayaan ko yung sarili ko maging malungkot. Hindi ko pipigilan. <laughs> kaya mm. kung kong mag-vent out ako. Pero at the same time, for sure, hindi ako magsistay sa ganong klase ng state. Mm. Ano mo yun, yung... Hindi ko talaga mas mabait na ako sa sarili ko ngayon. Ikaw, isayin, ba? Isa na, na, para sa akin, na maging mabait sa sarili mo. May yun eh. Ang hirap eh. Para sa iba naging mahirap. may hirap. Para sa, kasi kapag, pag nagkamali ka, parang sisihin mo agad sa sarili mo. Oo, di ba? Oh, diba? nang nangyari na, na ng inyong sa sabang sakit ko noon eh, parang naglulugmo ako parang sisigaw ko sisigaw parang nasasayang yung oras ko ng mga time na yun eh. Ngayon, ngayon ko siya na-realize na pag nagkamali ako parang kamali ako <laughs> parang okay nagkamali ako parang uh, ano ba yung matutunan ko noon sa pagkamali na yun so okay, okay. Okay. <laughs> <Kamali> ako ang ginawa ko okay nagkamali ako parang wala na sa akin eh sa akin din pero hindi, kaya ngayon, ano, pag may nakikita akong tao, ba sa Twitter, may, may dami kasi ako nakita sa Twitter na nagpo-post sila na parang ang negative nila. At the same time, hindi ko sila masisi na parang hindi sila mabuti sa sarili nila. Parang sinisisi na sa sarili niya, mga post nila, ganun. Baga, naiintindihan ko siya kasi nanggaling ako dun. Hmm. Ngayon, hindi ko alam ano bang pwede kong sabihin sa tao na to para ma-realize so, niya kung madali kasi sabihin na mahalin mo yung sarili mo eh. madali sabihin na mag, dapat maging mabuti ka sa sarili mo pero paano, paano kaya Lalo na, ako hindi ko maalala ano yung nagpa-shift ng perspective ko eh, na maging mas mabuti ako sa sarili ko, siguro yung pang-araw-araw na content na dinadigest ko pero hindi ko naman pwede sabihin sa ibang tao na gawin mo to, gawin mo yan para ma-realize yung self-worth mo kasi baka hindi naman gumana sa kanila yung gumana para sa akin yun ano eh, gusto ko kasing sa buhay ng iba na in, a good way. Simple way. Mm. Yun din yung intention ko na dito sa podcast na to. Parang, I allot good amount of time here. Like, an hour and a half, ba? Diba? Parang yeah. ganun ang average okay. natin. Parang yun yung talaga yung intention ko dito sa podcast na ito eh, Parang, di siya para ano. Okay din siya as repository para sa, bag sa future ko sa kay Cleo. No. Uh, you know, panawagin nila, paano ba noon, paano ba noon yung tatay ko, paano ba siya mag-isip? Uh, laki bagay yun. bagay You know. Tsaka alam mo ba, ano, sobrang nag, sobrang laki ng doubt ko na ituloy itong podcast ata dati. <laughs> Kasi, mm. ang naisip ko, dami kong negative na naisip dati, na, sino ba ako para ituloy ito? May na mm. ba ako para ituloy ito? Para magsabi ng mga ganito, mag-share ng thoughts ko na ganito. Pero, Nare-remind ako minsan na si Elon Musk o kahit sinong tao, tumatay din yan, tao lang din yan. Hindi oh. <laughs> mo kailangan maging perfect para mag-share ng mga bagay na tingin mong makakabuti sa iba. Or para mm -hmm. sa iyo mismo sa atin, di ba? You don't need to be perfect or you don't need to be... Narinig ko tayo, you don't have to... Anin? You don't have to have it all figured out to be able to help somebody. mhm mm yun din yung sabi ni Steve Harvey. Parang sobrang sobrang humble daw siya sa mga nangyari sa buhay niya. Kasi kahit yung nung mahirap siya parang naging sobrang helpful parang siya sa ibang tao. Hindi yeah, yeah. siya, siya self-centered person. Kasi sobrang com comedian siya at parang gustong gusto niya tumulong sa ibang tao. Sobrang yung, think, yung mindset niya sobrang yun yung para sa kanya yun yung successful yun yung pinaka-success niya is yung mindset niya kung para niya makita yung paligid niya parang inisip niya noon parang nung time na nagko-comedy siya na hirap na hirap siya meron na dumating sa time na parang wala na siyang pakialam sa ano gusto niya na lang magpatawa mm. doon na enhance yung gift niya kasi wala na siyang pakialam kung mahirap siya Parang yun yung, yun yung pinaka-gift niya. <laughs> yung gift niya yung not giving a fuck. <laughs> Itutuloy niya na lang yung enhance niya gift niya. Okay, kasi nag-focus siya sa gusto niya mag-bring ng joy sa ibang tao. Oo. Oh, oh. yun, lang, yun na lang yung gusto niya. Siguro sobrang laking success niya. Isa siya sa pinaka successful na TV show host. Uh, hmm. sa sobrang yaman niya, binili niya na yung ano, yung TV show. <laughs> yung international license ng TV show sabi ko sa Binili niya, binili niya yung ano, yung uh, Family Feud. Di ba ang laki ano, ng Family Feud? Oh. International license. So, international na siya. International na yung Family Feud. So, pwede na siya magtayo ng Family Feud kung saan. Kung saan oh, kahit saan. kahit saan. So, kunyari, merong ibang bansa na gusto bumili ng family feud. Dadaan sa kanya. Dadaan sa kanya. <laughs> diba? Nakakatawa yung family feud eh. Pero isipin mo, lahat ng success na yun, ang naging cause is yung intention niya. Oo, oh, yung intention niya. Gusto niya talaga magpatawa ng tao. Oo, oh, di diba? Kaya, medyo mahirap para sa iba iprocess na hindi mahalaga yung pera. Oh. Kasi kadalasan nagsasabi nun yung mga tulad ni Steve Harvey na mayaman na. Kasi yung mm -hmm. ano nyo yun nalang makakain lang na makakailo siya na three times a day. Long yung gusto niya. Hindi <laughs> yeah. nalang ito yung pinaghirapan niya. Oh. Kaya may ano nga eh, yung type na sinulat niya yung libro, doon siya naiyak. Kasi doon niya lang narealize na dami ko pala pera. <laughs> <laughs> Nakakatawa ka na sinabi niya is sabi niya na ano, nagtutour daw siya. Pang, pang first tour niya sa buong mundo as a comedian. Sa mga bata niya pa na rin niya. Yung, yung, gusto niya talaga magsulat ng libro. Tumingin daw siya sa labas ng aeroplan. Parang naiyak daw siya. Hindi niya daw napigilan. Uy ko. sobrang, <laughs> sa sobrang iyak ka daw. Natawa na daw siya kasi oh, sabi ko, iyaman ko na pala. <laughs> Kasi, sabi niya, he was, ano sabi niya, hindi siya nagpa-pay attention dun sa mga bagay na yun. Yung mismo, yung mahirap i-digest ng ibang tao. Oh. So, bang insane daw yung nangyari sa kanya. Yeah.